Nag-subscribe o nag-unsubscribe sila. But take note guys, dili mo tatakdira ang mga vlogger or ang mga channel na naka-private ang ilang subscription sa ilang settings. If ever naka-public, so mo tatakdira. If private, so dili sila mo appear dira, dili sila visible diri nga section. So karon napakoy 193 na subscriber pa lang. And mao lang ni ang visible sa kuha. Gamay lang ang visible guys, mga 50 or 40 ka pin lang. So, muna na siya guys, ang pinakadali na way na makita kung kinsa ang mga nag-unsubscribe or nag-subscribe sa inyong channel. So, that's all for today guys. Please like, share, and subscribe. Comment po below kung unsa ang inyong mga gusto pang tutorial na buhaton ako pohon. And thank you so much for watching guys. Bye-bye!